Nasakit na ng likod ko. Grabe, sakit. Ang sakit na talaga. Hey guys, it's me JM and welcome back to my YouTube channel. And for today's video ay magta-transform tayo bilang isang superhero. So, sinong superhero ba to? Okay? Siguro si Valentina. Siyempre si Darna. Darna! Ang nag-iisang Darna, opo. Darna? Huh? Opo? But anyways, excited ako sa transformation natin dahil hiniram ko lang tong costume na to, and special thanks to Renel Suarez for making this possible. Ayan, dahil in-offer niya naman to sa akin, so go na, hiniram ko na. Dapat kasi nung nakaraan pa ako magta-transform bilang isang Darna. Ayan. Kaso kasi naudlot siya dahil ang dami kong nakapending na mga trabaho, alam mo na. And of course sa school, busy sa school. So this is it, pansit. Magagawa ko na siya sa wakas. Without further ado, let's start our makeup transformation. So yun guys, before we start our makeup, syempre kailangan dapat malinis yung face natin, okay? So every time naman nagagawa ko ng video, I'll make sure na nasusundan nyo by sequence. By pagkakasunod-sunod, okay? So this is a tutorial, okay? Lagi naman tutorial yung ginagawa ko. Kasi hindi naman araw-araw yung mga viewers ko is talagang subscriber ko na before. So may mga bago tayong viewers, may mga bago tayong subscribers na bago lang dito sa channel ko. So if bago ka pa lang dito sa channel ko, then please don't forget to follow and click the notification bell down below, and please click the like button para updated ka pa sa mga susunod kong vlogs. Ay, parang ako nagpaalam, no? Siyempre kailangan din linisan yung face natin kasi importante talaga na linisan muna natin bago tayo maglagay ng makeup. Kasi pag naglagay agad tayo ng makeup, like mga foundation agad, nang hindi man lang tayo naglilinis ng face, may tendency kasi na, alam niyo, yung makeup bumulas agad, or like pag ma-oily face ka, hindi kumapit yung makeup, dumulas, gano'n. So importante talaga na gumagamit tayo ng skincare. So, ayan. So the next one is maglalagay na tayo ng toner. This toner is from Celetec. So ang paglalagay po ng toner, hindi po binubuhos lahat, okay? Dapat sakto lang, hindi mo dapat ibubuhos ang lahat kasi baka masaktan ka lang. Alam mo na kapag pag sensitive skin ka tapos napasobra yung lagay mo, baka masira yung mukha mo. And syempre huwag kalimutan ng leeg kasi importante talaga na pati leeg idinadamay. Noon. Ayan, okay na. Nakapag-inisa tayo ng face, and of course, let's proceed to paglalagay ng eyebrows. Ayan. So, first things first is syempre kailangan takluban muna natin yung kilay natin. I want this look na maging more on natural look and fresh look. Hindi naman kasi lalaban si Darna na naka-full glam, diba? Hindi naman siya naka-smoky eyes. Hindi naman siya naka-cut crease. So, dapat ano lang siya, yung tipong look na susugod lang sa labanan, gano'n. Tipong sasaksakin lang sa legs si Valentina, gano'n. Yung sasuklay ko naman na siya pataas, ayan. Stroke ko na siya dito, ganyan. Then aantayin ko na lang siyang matuyo, gaya ng ginagawa natin. Alam niyo naman na yan, kapag talagang gagamit kayo ni Elmer's Glue, dapat tuyong-tuyo. Kasi, yung kasi yung problema minsan ng mga ng mga nagme-makeup, tsaka nagtatakip ng kilay, minsan ang dumi-dumi. Guys, make sure na kapag nagtatakip kayo ng kilay, hanggat maaari, patuyuin nyo ng tuyong-tuyo. Okay? Kasi pag naglagay agad kayo ng dyan, ng any product, tapos medyo basa-basa pa siya or sticky siya, may tendency kasi na alam nyo yun, kumalat siya, tsaka hindi maganda makalabas. Habang nag-aantay tayo na matuyo yung kilay natin, magbubukas na tayo ng package. Ayan, mag-unboxing tayo. Ngayon ako mag-unboxing kasi may nagpadala sa atin. So, tingnan natin kung sino nagpadala nito. Galing ito kay Ma'am Rhea Detarala. Ayan, from Quezon City, Metro Manila. Pinadala siya dito sa Pangasinan. Ayan. So, hindi ko pa alam kung anong laman nito. So, let's check. And pag nakita na natin, saka na tayo magpasalamat. Okay. Ayan. So, patnubay ng magulang ang kailangan. Maingat sa paggamit ng kutsilyo, okay? Charan! Wow! I feel ko na to. This is from Cosmetiks. Ay wow! Dumating na siya sa box. Nakakatuwa naman.
Naka-box ba talaga? Okay, sige, buksan na natin. Ano kaya yung laman nito? Yay! Ito, Sparkle. Ayan, Sparkle Cosmetiks. Ma'am, thank you po siya pag-send sa akin ito. And let's see kung anong laman nito. Oh, may letter pa. Graduation. Thank you for supporting Sparkle. Appreciation for promoting our latest product. Ah, sexy copper palette. Ayan. Wow, may kasama pa sila na lashes, tsaka mga ano. May kasama pa na ano to. No staining. Liquid liner ata to. And then this one is, I don't know if it's mascara. Pero I think it's mascara. And also, meron lashes. Wala, ang cute. Ang cute na lashes. So I think ito na yung gagamitin kong lashes later. And then, yay! Dalawa! Yay! Thank you Sparkle Cosmetiks. Salamat po sa pagsasend sa akin. So, this is a limited edition, guys. So, you can check their Shopee account sa mismo Sparkle Cosmetiks. Search nyo na lang, and then also sa Instagram, you can follow them. And I will link the description down below para naman maging updated kayo sa mga bago nilang mga posts and mga bago nilang products. Ayan. So, let's open it now. Wow, nakababura pa din. Wow, ang cute! Ang cute! Alam niyo, mas na-appreciate ko siya sa personal. Ang cute niya. Feeling ko ito na yung lagi kong gagamitin. Alam mo, ang ganda niya. Ito yun na yung kilay ko. Kailangan natin mag-start mag-makeup dahil aabutin na naman tayo ng siyam-siyam dito, okay? O, diba? Dala-dalawa. Ang bongga talaga ng Sparkle. Thank you, Sparkle. So ayun guys, kung nagtataka kayo kung bakit meron akong something orange dito sa aking face, corrector po to guys. Naglagay na ako ng corrector off cam. Naglagay na ako ng corrector off cam kasi para mapainsin lang yung video natin kasi baka humaba na humaba. Alam niyo naman, ang dami kong pinakrap sa mga videos, mahaba, almost 30 minutes filming, tapos 10 minutes lang naman yung kakalabasan ng edit natin. Anyways, ayun, naglagay na ako ng corrector, and then magpo-proceed na tayo sa ating foundation. O yan, tayo ng foundation. I will be using this Super Stay with the shade of warm nude, tapos sinaluan ko siya ng cream foundation na snowy, itong cover up. Ayan. So these two, pinag-combine ko silang dalawa, and then syempre gusto ko full coverage talaga at matakpan yung ating mga chismis. I will be using this Sassy Lady liquid foundation with the shade of Natural 04. Ayan. So siya yung gagamitin kong pangtakip ng aking eyebrows. Ayan, dahil kung makapansin nyo, marami na rin ako dark circles dahil nagpupuyat tayo. Bakit gano'n? Parang sabi ko hindi na ako magpupuyat eh, pero hindi. Tuloy-tuloy pa rin ako sa puyat. Kita nyo yung difference ng face ko sa face ko kanina. Ang ganda lang. Gusto ko lang talaga itong concealer na to. Gusto ko mangyari sa face ko is medyo mag-forward siya at saka medyo magmukhang maliit. Gusto ko yung mga platito, kaliit yung mukha. Ganun. Mga mukha ni Pia. Ganun. Sabi kasi nila yung mukha doon ni Pia Works Boxing Date lang doon ng platito. So, wow! So ginawa ko yung kilay ko off cam kasi medyo mahaba yung process. So let's proceed na sa pagsaset ng face. For my face powder, I will be using this Benye. Hindi ko alam kung anong basa nito. Benye.
Guys, ang ginagamit ko kasi talagang pang liquid eyeliner is itong Careline. And ngayon ko na try itong sparkle na no staining. I will recommend this one kasi feeling ko ipapapalit ko na si Careline dito. Kasi ang ganda niya kasi alam mo yung pag nag-drawing ka kasi dito, alam mo yung para siyang marker na kung ma-explain, basta maganda siya. Maganda yung lapat niya, hindi pagka-apply mo pa lang ng ganun, hindi siya, kasi ang problem ko naman sa Careline, pag lagay mo agad, ang dami na agad na ilalagay, sobrang itim na siya, parang lahat ng ink napunta na dun sa ibabaw. Ito kasi, alam mo yun, lang siya, subtle lang yung pagkakaano niya. Ganda. I love this. Ayan, and then tatapusin ko lang itong kabilang eyes ko and I'll be back. Ayan, finish na yung ating eyes. Ayan, yung ganda na. Ayan, so mag-ano na tayo, magko-contour na tayo, no? Tapos, ay, yung nag-ano. Ginagawa mo? Ang ganda, wala pang lipstick yan. Oh my God. O sige, mag-lipstick na tayo. Ang sakit naman dito. Oh, grabe, ang sakit. Ang sakit na talaga. So, mag-lipstick tayo using the Snowy. Paubos na yung Snowy ko. So, yung mga mamahalin kong makeup, paubos na. So, good luck talaga sa mga gamit ko, diba? Paubos na lang, paubos. So ayun, nakapaglagay na ako ng lipstick, babae na. So magbibihis na lang ako and then abangan nyo na ang paglunok ng bato ni Darna. Okay, so huwag kayong maalis dyan dahil ito na ang aking finish look.